Hi guys, I'm Roy. At sa video ito, ituturo po sa inyo kung paano magkabit ng edge banding. So, let's start! So, first things first po, yes, tumataba po ako. Yan, kitang-kita naman po dyan sa hubog ng aking mukha. Alam niyo naman tayong mga Pilipino kung paano mag-celebrate ng Christmas. Parang araw-araw gusto natin kumain ng mga masasarap. So, ayun po, yes, tumataba po ako. Ito po, ituturo po natin kung paano po magkabit ng PVC edge banding. Yung mga ganitong edge banding po. Ito po yung plastic type na edge banding. Kung nanonood po kayo ng mga international YouTubers, may makikita po kayo ng iron-on na edge banding. Ayun po yung pinapainitan lang. Hindi ko po sure kung kahoy siya talaga or PVC din or plastic kasi hindi pa po ako nakakakita. Ito po yung gagawin natin kasi ito po yung locally available sa atin. Merong gustong magpasok ng mga iron-on edge banding na kahoy talaga. Siguro mas maganda, mas mapapadali po yung buhay natin. Mas magiging malinis yung mga natural finishes natin. So going back po sa ating topic, ito po yung mga kadalasan ginagamit sa mga modular cabinets, sa mga laminated. Kasi ito po yung inilalagay sa mga edgings. Dito po sa edge ng ating mga materyales. Dito po ituturo lang po natin yung pagkabit ng edging. Hindi po natin ituturo yung pagkabit ng laminates. Ano po ba yung mga titignan natin pag magkakabit tayo ng mga edging or itong PVC edge banding? Number one po na titignan natin is kailangan po malinis. So ano po yung malinis na yun? Ito pong edge ng ating plywood, or kung ano man po yung materials na gagamitin natin. Ayaw po natin itong may mga dust, mga ganon. Para po kapag ikinabit natin ang PVC edge banding natin, hindi po siya matatanggal. Number two, kailangan po yung gagamitin natin, ito, malinis din. Kasi kapag po, ayun nga, marami siyang dust, hindi po ito kakabit ng maayos. So dito po sa ating tutorial, ang gagamitin lang po natin ay mga hand tools. Special tools para po dito sa edge banding. Ayaw po natin gumamit ng mga tools na hindi para sa edge banding kasi masisira po ito. Magiging madumi po yung ating paglalagay ng edging. So ano po yung mga tools na yon? Ito po. Yeah. Ito po yung pantanggal ng dulo, yung mga excess doon sa dulo. And pangalawa, ito po yung pang trim talaga ng ating edge. So ano po ba yung gagamitin natin para sa pandikit dito sa ating edge banding? Number one po na ginagamit dito ay contact cement or rugby. Ayan. Ayan po yung tawag sa kanya. Rugby. Contact cement tsaka rugby. Iisa lang yun eh. Pwede ba natin gamitin wood glue? Hindi po natin siya pwedeng gamitin kasi ito po ay plastic. So dudulas lang po ang ating wood glue dito. Hindi po siya kakapit. Pinamaganda po talagang gamitin natin ay rugby. Kahit anong rugby naman po yan. Pero kami po, ito po yung ginagamit namin. Bostik. Hindi po to sponsored Ito lang po yung ginagamit namin. Ayan lang po yung ating gagamitin sa pagkakabit nito. So ano po ba mauuna Laminates or edge banding? Lagi po mauuna yung laminates. Kasi yung edge banding po, ayun po yung magpoprotekta sa gilid ng laminates. Kapag po ito, inunan nyo yung edge banding, tapos nilagyan nyo ng laminates, yung gilid po ng laminates nyo, matutuklap. Mas madali pong ayusin ang edge banding kesa sa laminates. Pag ito po, nilaminate nyo to, yan, nilaminate nyo yan, tapos natuklap, papalitan nyo po yung mahabang buo. Kapag ito po yung nasira, itong edge banding lang, yan, mas madali po itong i-repair. So, let's get it on! Pero, bago tayo naman magsimula, New Year na po. Subscribe naman kayo. Sige na, 100 kayo, malapit na tayo. So, ang una po natin gagawin is magkakat po tayo ng sakto lang dito. Ayaw po natin itong mahaba yung nakalagay kasi mahihirapan po tayong maglagay. Yan. So, kakat lang tayong ganyan. Ginagawa po namin dito. Ito pong cutter. Ito pong cutter na to, mabibili nyo po ito sa Lazada. Marami pong ganito. Alam ko pag pare-parehas lang, kunin nyo na lang yung pinakamura. Ganito lang po siya, ikakat nyo lang. Saan ba? Yan. So, titignan natin kung malinis. Malinis po yan. Meron na po tayong pwedeng ilagay dito. So, next step po, lilinisin natin ito. Tipo itong mga gilid. Tatandaan po natin kailangan po meron na itong laminate. Dito po, pinapakita ko lang po sa inyo kung paano magkabit ng edge banding. Kaya hindi ko po siya nilagyan ng laminate. So, ang gusto po natin, lagpasan. Next po, lalagyan na natin siya ng rugby. Gusto po natin pag maglalagay tayo ng rugby, meron po tayong spreader na ganito. Lagay na natin siya. Ayaw po natin na masyadong makapal Gusto natin yung sakto lang. Manipis lang po ito pag nakita nyo kung paano nilalagay. So medyo makapal pa po ito. Kaya po ito makapal kasi ilalagay ko po dito sa kabila yung iba.
Yung mga excess, dito po na siya ilalagay. Dito po sa paglalagay ng rugby, ang importante po dito ay yung mga gilid. Kasi doon po nagsisimula yung tuklap eh. So, gigilid na po muna natin to, papatuyuin natin to. So, next po na lalagyan natin, eto. So, mas importante po ang gilid kaysa sa gitna. So, gusto po natin manipis lang. So, pagkatapos po nito, hihintayin po natin silang matuyo. So, paano po natin malalaman pag tuyo na? Pag hinawakan po natin yung ating rugby, itong mga to, hindi na po dumidikit yung kamay natin. So, kung ito po hawakan ko, basa-basa pa siya. Pag po wala nang dumidikit, as in parang wala na talagang dumidikit to. Yan, hihintayin lang natin siyang matuyo. So, more or less po matutuyo ito mga 10 minutes, 15 minutes. More or less po mga ganon. Diba, lalagyan niya ng electric fan, nakatutok. Mas mapapabilis po. Ayaw po natin na kapag po yung maglalagay tayo ng rugby dito, yung may mga buo-buo. Gusto po natin yung flat lang. Kasi minsan po mayroong mga lumps ng rugby, yung mga parang bilog-bilog. Ayaw po natin yun. Kasi kapag po idinikit natin siya dito, ang mangyayari po doon, nakaumbok siya. Mahirapan po tayong tanggalin. So, ang gusto po natin talaga dito, flat. Kaya kadalasan po, ang materials na ginagamit dito ay plyboard. Katulad po nito. Kasi all throughout, flat po siya. Iwan na po natin. So, ito na po siya. Yan. Tingnan niyo po yan. Yan. Parang wala po siyang glue. Parang natuyo yung ating rugby. Pati ito po. Yan. Ganon din. Pero kapag po ipinagdikit natin ito, hindi po natin ito matatanggal. So, kapag po ganito, relax lang, dahan-dahan. So, ito po maliit lang eh. So, ginagawa po namin dito sa dulo, inuuna namin. Yan. Tapos, kailangan po natin ng dikit siya. So, gusto po natin siyang idikit ng bonggang-bongga. Yan. So, kung makikita nyo po, may mga excess na rugby. May madudumi pa po yan. So, okay lang po yan. Mamaya pa tatanggalin natin siya. So, didikit lang po natin ito. Para po idikit natin, pwede pong basahan. Ganito po ang kakalabasan niya. So, kung gusto niyo pong tanggalin, hindi niyo po siya matatanggal. Pero, kapag po nagkamali kayo at gusto niya siya talagang tanggalin, ang gagawin niyo lang po, heat gun or papainitan niyo po ito. Pwede pong plancha. Lagyan niyo lang po ito ng tela, tapos planchahan niyo. Aangat po ulit ito. So, papainitan niyo lang po siya, okay na po ito. Okay na po ito, dikit na po yan. Ang gagawin na lang po natin ay iti-trim natin itong mga sulok. So, ito po, ilalagay lang natin siya dito. Cut. Yan, nakita nyo po yan, malinis po yan. Yan po yung cut niya. Yan. So, next naman po ay ito pong kabila. Yan, nakita nyo po yung mga dumi-dumi na yan. Lilinisan din po natin yan. So, yan. So, paano na po natin iti-trim itong gilid? Kasi okay na po tayo sa mga dito sa dulo eh. Ito po yung ginamit natin sa dulo. Tapos, ito na po yung gagamitin natin para dito sa gilid. Kailangan po ito, yan. Hindi naman po sobrang higpit. So, mas maganda po secure yung ating piece. Yan. So, yan. After nun, nililihan namin siya. Para if ever man na mayroong imperfections, tatanggal. Pero kapag nilihan nyo siya, dahan-dahan lang baka malihan nyo kasi ito eh. So ito lang yung gilid niya lang talaga mismo. Yan. Magiging malinis yan. So anong gagawin natin dito sa mga rugby? Ang ginagawa lang namin dito, thinner. Lalagyan namin dito. Tapos, fight namin. Yan. Nawawala. So, lumilinis siya. Pati dito sa gilid, ayun yung technique po para yung ating edge banding, tapos yung mga gilid-gilid nila, malinis. So, ayan po ang aming way ng pagkakabit ng edge banding. Ayan po yung manual way.
Kung gusto niyo po yung na power tools, pwede pong router yung gamitin nyo. Hindi po kami gumagamit ng kikil kasi mas malinis po yung ganito, siya yung router. Pag po yung kikil kasi, kung hindi po kayo masyadong sanay doon sa kikil, masisira nyo po yun eh. Ito po, beginner friendly siya. Kaya ito po yung pinakita ko sa inyo. So again po, kapag po maglalagay tayo ng rugby, kailangan po, both sides meron ha. Kailangan po meron tong kahoy, tapos meron din po itong ating edge band. Para po, pag nagdikit sila, magdidikit talaga. Pag po hindi nyo nilagyan ng rugby, ito, hindi po yan didikit. Promise ko po yan sa'yo, hindi yan didikit. So, again po, paalala, inuuna pong nilalagay ang laminates dito bago po lalagyan ng edge banding. Nilagay ko lang po yung edge banding para po mapakita sa inyo kung paano siya ginagawa. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding dito sa video natin, comment nyo lang po sa baba, tatry po natin siya sagutin. So, yun lang po. Thank you!